No sumurot kayo lang kumakanyakon. Ijay, awan change oil. Awan tirisyo-restro. Itugaw mo lang, ikasdi mo lang di imam. Rekta, kapera ta. Oh, nagmaiti circulate tulo mo, napanunot mo ajay. May tatangan na panunot mo Yung tidamag. Pagpwiston tayo nga road, siyempre adi dapat awan makamamukan niya tayo. Kata nang maganti problema yaw. No problemo. At the agent ko. Tawagak lang ajay, ipisto na tayo. Di madin na tayo kamam mo. Aga, kunakam. Niya pa nakapurpurnada na din, sayang. May salama di pumirma, mapaning. Purnada, tawartan. Po, pera na, naging bato pa. Nagsapa mo nga umapasadaan. Mahala sa tangal daw Gawat gamin. Hindi ako magsakay aji maki-birthday. Na may raos ti pangal daw ko takta. Nyamat tan. Tatay pa gururay ito eh. Ang lumabas nga motor mo eh. Puro mo pabagatan. Ang magpalaog. Sarday. Atoy. Kutsay. Single grab siguro atoy. Para. Nyamot tayo, hindi lang sa mamati tirupak. Hindi sa nga bulan tata. Pera na, naging bato pa. Sayang ang George. Ay, po. Malas sa ating apisto Makaraman. Maring nagsurtiak. Nyamot tayo. Malita di pa panakon. Nyauras ay. Nih, umagayang tirilok. Nih. Atoy, paspasada sigurado yan. Sigurado ato yan. Sayro Palanit! Anjo! Nakukwamit to Kita pa panak. Sakto, arkilang ka. Sos, nagado nga pa sayro. Ati payig batarais. Oh no! Ay, Anjo. Madi agpas pasada. Sanak sinardengan. Nyati ko amit to eh. Gastar ka ti gasolina. Kapa nagargumatang tikalan ti bibig. Kiti sakto. Magnakamalaji ko terminal. Iyang kas na ko na. Madi makalusot ito Oh, makan. Sakay kan. Taman tiket ko pala na Sakto, malibre ak ti sakay. Tan. Ay, Matikas tuwin na yan. Jo! Baka dyan nakatugaw. Uy, pabingal daw nga dyan makikita atin kahit. Jo, tasaggan. Uy, Tan. Okay, naparang natin nga tao, tatal nagparang. Takam. Hoy, bak! Long time nulok Long time no, manong aldawa la na pukaw. Apay, papananyaw, nakaterno kayo pa nga duwa. Nay, dapay bag natin Saklang tinta papanan na. Nakaangkasa lang kini pala na Pay, papanam. Gwapo tayo glass mga boy. Wow! Kita man. Bagay. Wan, bagay mo, di ba pala night? Hoy, bagay na. Bagay nagpalimusa kayo. Bagim lang. Apo. Apay, papanam niya. Kung pa nagpalimos.
Ano na yun? Dapat pag ko na yun. Second kwarta. Hukis ti sabam. Nyanyala mapampanunot mo. Takay manatan. Ito pa naman nga eh. Oh no! Ikaw eh. Apa ito sumursur kayo pa eh? Namiss da kang road, sungurod nga sinardingan ta ka. Namis nga bagbagayo mit. Manungal dawa lang awan. Taw sa atin may isa. Nya lang man ti mapampanunot nan. No choice gamin ng baak. Kinagawa na. Naibos mo gamin ti lamos di lubugan. Isupay pati pinagpasada, nagtumal. Tabag mo ko ang tigid mo. Apo, apay lulubon tayo mit tuwin. Kinanjo kami ni sumakay. So nga sumakay amot tin Hintayon, pandara mo. Baka maudik pa di pistaw. Kasi sa bata kita nga duwan. Kaya ating ilugan nyo lang ang panawan nyo. May mata motor mo. Kinanahin mo nga may pibusan ti gasolina. Paano pagduro na nakpay. Tayon, pandara mo. Punay. Takil mata problema yun. Wan baak, bebe mata ka motoro, madipit na karestro ata. Makadumpar pa ata. So, supay kami bebe ada. Ukis ti sabam, nagturod kag pasada. Han mag-am na karistro ta motor mo. Ikaw ang karoon ti kwartak, nagkaperak to di ko ti paristro. Apo, Diyos ko, madita magaya maging na dayo ti problema. Pati mit ating motor ko, kitam na eh. Wawan bar di gasolina na, madipay na change oilan. Marunrunot pa di dalignan. 2 bulan nakpay nga madi nakabayad eh, nasidig da pa'y guyudinain. No sumurot kayo lang kumakanyakon. Ijay, awan change oil. Awan tiriso restro. Itogaw mo lang, ikas di mo lang di imam. Rekta, kapera ta. Oh, nagmay ti circulate tulo mo, napanunot mo ajay. May tatangan na panunot mo Yung tidamag. Pagpwiston tayo nga road, siyempre adi dapat awan makamamukan niya tayo. Kata nang mag-amti problema yaw. No problemo. At the agent ko. Tawagak lang ajay, ipisto na tayo. Di madin na tayo kamam mo. Aga, kunakam. Manumay nga road ti amo makitaan tayo ti kasati mesal daw. Depende ata. Di dalan ti tao. Tsaka di one way ti pilin tayo. Ta may masang ti pagsarakan da. Wan, depende pa yata no, holiday. At ano ti tao? Ako, doble. Tikitain tayo. Double pay no kaya. Una. Po, nagpintas ka din ginadin. Double pay, kahit ko aja Han lang ajay boy. Di ba? No, i-time di magpalimos ka. Kunada. Wala akong dalang pera. Kunada. Ibaga, mate. Ma'am, may Gcash number ako. Dito na lang ilagay ko na, mate. Hindi ka na. Paldo. Tabi kasi jay. Wan! Social kang kapalimusan. As di ka bigatin tayo, papanong tayong agent. Oh, Wala, madin sa aja Baka ibaga damit no kay scammer tayo. Han kayo madanagan, boy. Di kayo papanong tayo, adda permit tayo magpalimos. Tsaka, hindi lang aja nya bay. adda pa benefits tayo with pre-meal. Oh, Kaya nang arti isuot tayo. kung garo dan jaw, ni garo ti suot tayo. No problemo. Dati ko tayo. Da issue da nga uniform up and down with ID. Teka lang. Sila ko ata Bumanang tayo nga darasita Baka masiripan damay. Baka may kulong tayo dito No mamati kayo, tawagat agent kaw, ta makatungtong yaw. Sige. Nay. Ay, tat ko na naman tayo. Why? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please come back home kung na naman tayo. Aulod mo. Madain, nagadulog kaw. Ha? Sa natatatan, baka na-scam kamit ditan. Why? Nagpaunak pa yung magaro dito yan. Sauce. Para gidi benefits ay. Atan, napalukukan. Sayang mati kan tumik ngamin nga daras. Ay, scam ka, boy. Lala. Pati may tagpalpalimusin, scamming dapay. Madin sa timang nangyari na. Oh, pagpasada latan. Ori, may nakarestro yung motor ko.
Kaya napahingar aramidin niyo. Kaya bumaba kayo tumuturukan Wala na. Wala Nga. na dyan ba namin? Anak maturugan. Hanggang. Wala tama sir mong trabaho. Ito yun. Saban. Kasi ka mo eh. Sabada gitu nga duwan, tala mapanpanunot da. Agiraman da pay. Ibak, itulod ko ato yun. Kasi mo eh. Ay skampay. Wala na, pakan naman dyan ba layo? Ako si Daud. Tawag tagit din. Wan. Ni, ipaganda rin. Ni, pay. Oh no! Yun. Ni, yung pa sa gasolina nan. Tignan nyo itong mga bossing, napakasulit na promo na naman ng GR4. Kapag bumili ka ng 1 liter na car shampoo, may kasama na yan ng ceramic wax spray at meron pang freebies na microfiber towel. Ang kagandahan yan, sa murang halaga lang, mabibili mo na yan. Napakasulit na promo, di ba? Kapag maglilinis ka ng motor, hindi ka na mahihirapan kasi sa car shampoo pa lang, napakabula at napaka-foamy na. Kaya talagang tanggalin yung mga namong dumi at putik sa motor mo. Dito pa lang sa car shampoo, makintab na yan pagkatapos mong banlawan. Pero mas maikikintab pa yan pag ginamitan mo nitong ceramic wax spray. I-spray mo lang yan sa fairings ng motor mo, saka mo punasan ng microfiber towel. Talagang instant shine ang kalalabasan. Kaya kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig mag-DIY, tinatamad mong palinis sa labas, itong product ng GR4 ang maire-recommend ko sa'yo. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa ibaba para mabili mo na rin.